Yan na, okay na yung settings. Oops, nag-lock na. So okay na, magagamit ito ng customer. So pwede nating ipakuha. And then ito guys yung sinasabi sa inyo, dumating na sa pang system unit yan. So gawin pa ulit ito. So singit ko na lang. Ito, so luma na. So set up na natin guys itong isang system unit. So medyo luma. So kailangan kong gamitin aking dalawang kamay kasi mabigat yan. For sure. Set up ko na ngayon para na-check ko muna kung yung problem at pinapang-format ito. Ayan, nagbubuhay naman, so may display. Ayan, check natin kung ano yung problem. So parang alam ko pala dito hindi activated yung Windows, so nag-expire na, so check din natin. So ito, nabubuksan, and then may lumalabas na browser, nag-auto open siya. So Ava secure browser. So ito yung mga dapat isa sa mga iniiwasan nyo, yung nag-auto open kasi. Magkano kaya? Hello po. May tatanong lang ako ma'am sa inyo regarding sa pinapagawa yung system unit. Activated naman po yung Windows, yun nga lang po, kulang po yung naka-install at saka wala nga po Microsoft Office. So hindi ko na po ito kailangan reformat kasi pag ni-reformat ko kayo, babayad pa kayo ng 500. Ay di update ko lang po, tapos i-installan ko lang po ng Microsoft Office, mga ganon. Ang ano pa? Hindi na po muna yung Photoshop at saka antivirus. Okay po, sige po. Okay po, sige po. Nungaling pa. Sige po, titingnan ko din po. Okay po, sige po. Okay. Basta pag gamitan ko ma'am, pag hindi po magkasya, tatawag na lang ako. Ano ba? Sige, tingnan pa, okay pa. So, okay, nakausap na natin yung ating customer, and then yung problem nito is, sabi niya hindi daw activated yung Windows, pero activated naman. Yan, so nakikita nyo activated, and then Windows 7 din, 64-bit. Ngayon, ang kulang niya is mga software na naka-install at saka hindi siya naka-update, and then wala din siya Microsoft Office. So yun yung pinapa-install sa atin ng customer. So installan ko na. At bago ko pala installan, so may pinapa-check din si ma'am. So itong kanyang internal DVD writer reader. So check daw kung gumagana. So ito yung gagamitin natin lagi ng installer ko. So ang una natin gagawin ay i-update natin yung driver. So siguro ilalagay ko na lang yung link kung ano yung ginagamit kong pag-update ng driver. At saka ito yung tip ko sa mga marunong nga mag-format. Di yan, pero wala namang pang-install na driver, pang-update. So bali wala din yung kung marunong kayo. Kung wala naman kayo magagamit na installer. So lahat ilalagay ko na lang dito para mag-install ng Microsoft at saka yung mga tips, kasi may tips ako sa inyo kasi nga pala may kusa kasi lumalabas dito na auto-run ng program. So hindi dapat nag-auto-run yung program kasi nagkokasyon ng pagbagal. Saka hindi dapat nag-install ng maraming program. So ilalagay ko na lang din siguro yung link sa description. Okay, so check natin. So hindi pa na nababasa yung ating internal DVD writer. So i-open ko muna yung log. So, shutdown ko muna to. Then, ayusin ko muna yung mga settings. So, nice ko na yung settings. So, need lang ng restart. Daming fan na kay mama. Gandang tingnan. Yung fan, yung RGB pa. Meron pa ba yung
mababa lang yung steps. Okay. Okay, hindi nga siya gagana kasi IDE cable. So wala tayong IDE cable na dala. So hindi natin ito magagamit. Gagamitin ko ay yung aking external DVD writer or reader. Okay, so itong external DVD writer ko yung aking gagamitin, and then ayun, ang bagal na niya, naghang na siya, bagal mabuksan. So i-update ko muna yung mga software nito tsaka yung devices. Ayan. So mabagal lang mag-open. Mabagal. So kaya mabagal ito ay 2 GB lang. Hindi daw resibo ng inay ng March. Ang pinagbayaran ng kuryente. Pinakukuha sa akin. Parang pinadala ko. So ang dahilan kung bakit mabagal tong system unit nito ay kasi 2 GB lang yung kanyang RAM. Tapos mababa pa yung kanyang processor, and then ang gigahertz ay 1.60 lamang. Ayan. So kaya mabagal yung system unit nito. Pero kahit mabagal, so kailangan natin installan, i-update natin. So kaya update na natin. So mabagal talaga. So okay, nag-load na yung ating driver. So click natin install and update. And then select natin yung mga dapat natin i-install at hindi dapat. Okay, naselect ko ng lahat. And then hintayin na lang ulit natin. Hindi ko na ipakita sa inyo kanina. So, after kasi mag-install ng mga program, so kailangan nyo siyang i-restart. Okay, so na-install na natin. So, tingnan natin yung mga na-install na programs or na-update. Oops. So, mabagal. Grabe sa mabagal. So, tingnan na natin ngayon yung mga na-install natin na programs. Okay, so ito, kita nyo naman, mas madami na kaysa kanina. And then, na-remove ko na yung ibang mga programs na hindi kailangan. Kasi nakita nyo yung mga na-install ko. Ayan, Foxet Reader. Yan, graphics driver. Yan. And then, next na gagawin natin is install natin ng Microsoft Office 2013. So ito, autoplay na yung ating installer. Double check lang natin kung updated na yung MS-NET framework nito. Okay, so na-install na natin. Okay, punta na tayo sa main installer.
for gift. So mukhang may virus pa tong ano, computer ni Momo. So hintayin lang natin mag-run yung progress bar hanggang sa matapos. So yan, mukhang may virus pa and then nag-hang sa sobrang kabagalan. Ayan. Bagal. So ito, mukhang may virus pa, tapos ni customer pa-format, so malalaman din natin kung pa-format niya o hindi. Kasi yung bagal yun. So yan, okay na yung ating Microsoft Office. So install ko na, pero hinihintay lang natin yung chat ng customer natin para ma-confirm kung talagang matagal na to, kasi baka nga na-virus na, and then i-reformat ko to. Yun lang yung tanging option na dapat kong gawin. Okay, so medyo mabagal. So habang hinihintay ko yung reply. Okay, nag-reply sa customer, papasahin ko muna. So ni-install ko muna yung antivirus niya kasi bumabagal, and then i-update ko na yung Google Chrome nito. So nilagyan ko ng internet. Okay, check natin. So kita nyo mabagal mag-loading yung Google Chrome. Ayan. So okay naman yung Chrome niya, so updated na pala, so no need na i-update, so restart na lang kung kailangan kasi may binago ako sa startup. Oops, mamaya pala natin install muna natin yung KM. May lalabas pa yan dito para ma-confirm na okay na. Ayun, okay. So, nag-update na yan. Tayo lang natin ito mawala. Yun, okay na. Nawala na. So, pwede na natin i-restart. Okay. Restart. Okay, so ito na. Na-update na natin, then install na natin Microsoft Word. So medyo mabagal pa rin kasi nasa system unit na. Check na lang natin yung Microsoft Word. Microsoft Office nito. Okay. Okay, ito yung first thing first na ginagawa natin kapag bagong install yung Microsoft Word and then babagong open. So, ito yung ginagawa ko. Yan, ask me later and then accept. So, yung iba kasi may lumalabas pang ibang dapat ayusin pero ito wala na. Ayan yan. Then, next. And then, no thanks, maybe later. Next. And then, all done. So, yan, okay na. Pwede na magamit yung Microsoft Office. Okay, done. Tapos na. Thank you for watching. See you on my next video.